kinsay gahatag ani. Ana gyud kinsa man. Ako partner nasa Hong Kong. Nasa Hong Kong basig naa na diri. Puro na man to diri. Kadigos na daw siya, ma'am. Digos ra? Oh, digos na daw. Basig na ilain. Ikaw ang pahinga ko at ang tahanan at ang mundo ko. Ako'y kinikilig, bakit kayo lumalapit ako'y nanginginig. Hiling nga, sige na nga, way, dilita ka na. Love na mga ito. Thank you sa tanan. Ikaw ang akong angel, angel baby, angel. Ikaw ang PM Vigos Flower Shop, delivering happiness. Good afternoon. Si Ma'am Divina Derla. Ma'am, yun saan mo si Sir Jesus? Kung tatay. Bot ni sa utang ni Sir, ma'am? Sa Ito may nakabutang din mo magbayad ani karon. Na siya utang dito sa kuan, sa Digos. Tapos wala na bayaran. Ikaw mo'y nakabutang kumikir nga mo do'y magtiwas o bayad ani. May nakabutang po dito sa kasulatan. Wala namin kabalo man, kay ipan na kami, mag-video namin ito yung mama. Kaya proof na naman sa mga pagani karon. Gapon ang tanin, pero Biyernes Santo man, para lang tanin. Sara kay nakabutang mo dito ang kasulatan, ang magtiwas bayad sa utang nimo is si Divina. Wala kayo utang, sir? Nakabutang mo dito, Divina, magtiwasan ni sir? Dala na mo diya ang kuan, papilis na kung saan pinirmahan nimo. O ID ninyo, sir? Pangalan mo ganyan duha, nakabutang. Napabayron nga 18,000. Wala bang kayo utang? Kasi utang. Nakagipirmahan ni Kulo? Ano to? Unang pensyon man to? Pensyon nimo? Ano man nga na may utang ani din si Ma'am Divina, napil man si Ma'am Divina god. So pwede na to tanaw kadali, ma'am. Sabayan ni sir. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang Surprise! Happy birthday! Dagang panso? So, maayong hapon o happy birthday. Kapilan na mo karon. 40 na dito. 40. Mura pa mag-20. Mura lang yung nakulbaan. Sa man nakulbaan, nalipay, or kabayad. Nakabayad. So, dahil naman siguro kay Kinsay, anak kay idea, Kinsay gahatag ani. Ano yun? Kinsa man. Ako partner, nasa Hong Kong. Tanaw na tag siya ba yun? Nasa Hong Kong, basig na ana diri. Puro na man to diri. Kadigos na daw siya, ma'am. Digos ra? Oh, digos na daw. Wala. Basig na ilain. So, nasa yung minsan pero ka na mo basahon. Kantahan sa ka na mong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Mensahe. Minsan yung bahagi siya, ang Hong Kong ba yun ni or ang taga-diri lang? Murag sobra-sobra nga gugma yun ni, kay peting kaasa. So, ana siya. Happy birthday to my special someone. Just a simple birthday message for my boyfriend. Today is your special day. No birthday wishes, greetings, and messages can express how much I love you. Thank you for being there always. And
may God continue to bless you, guide and protect you all the time. Always take your love. You always my favorite person, my enemy, and you're the only person I want to share my life with. I just want you to say that you make me very happy and I love you more than anyone else in the world. Mahal na mahal kita. Palagi mong tatandaan yan. And hope na mas tumagal pa ang relasyon natin. Sana sa pag-aaway natin, mas mag-strong pa tayo. At sana sa mga times na mag-aaway tayo, huwag nating piliin na tapusin. Ayusin natin agad. And no matter how many times we fight or argue, I always want to work it out. Pasensya na sa kamalitahan ko. Ikaw ang pahinga ko at ang tahanan at ang mundo ko. Char. No one else can replace you. I love you so much. And thank you sa pag-aalaga sa anak ko habang nagbabakasyon kami sa inyo. Very appreciated love. And thank you sa pag-away na ko permi. Love Japon ti kabisan na palaaway kaayo ka na ko. O wala na'y magbago, ikaw o ikaw lang gihapon ako ang pilion. Happy birthday, love. Enjoy your day and I love you so much. In advance, happy Mansell. Wow. Thank you, love. Sana all. Ikapila naman ang tanin ninyo, Rod? Ano ba? 6 months. 6 months. Kaming 13. Asa man si... Kadang convert yung mga book na katuligan. Balik lang sa balik sa abroad. Aduhan lang ba? Kanila ay tuligan. Kawalan to. Pantura na yung emosyonal, kay duha na lang di ay nabilin. Love, thank you kayo sa imong pa-surprise. Ikaduha na ni nga surprise. Ganiha. Thank you kayo sa grabe tong away. Punta tong maayo. Ayun din nato. Salamat kayo sa love. Love ta kayo. Pasensya na usahay mag-away ta. Pero hiling nga, sige tagaway, dili ta na. Love ta kayo. Thank you sa tanan. And more blessings sa imo ha. I miss you and see you soon in Hong Kong. Kanto lang? Nag-request na ba siya pasayawon daw ka? Sayaw daw. Sampol. Hila, yung pasayaw. Ay, mali kayo sa istorya ni mo di ay. Ano siya di? Sige, sampol, sayaw. Sampol. Di kita. Binigyan? Okay. Picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.